So mga pare, let's watch this. So mga kapatid, magandang gabi po sa lahat. Ngayong araw po, mag-actual presentation ako ng aking new invented Shanghai with additional evaporation. So, ito po yung mga procedure na aking gagamitin. 1 kg of ground beef, 8 pieces of capsicum, 4 pieces of carrots, sliced small dice, 1 whole garlic, 1 whole of onion. So this is all our dry ingredients. First, this is our chili flakes, 4 spoons of white sugar, either or brown or white, it's no issue. And then this is all salt, 2 tablespoons of salt, and this is our garlic powder, 2 spoons of black pepper, and 6 spoons of flour. So ito po yung ating mga mixing. So ang first na gagawin natin is mag-a-add tayo ng capsicum. Ang capsicum is nakakatulong siya na magdagdag ng lasa sa ating Shanghai at magbibigay siya ng smell, magandang mabangong amoy sa ating Shanghai. So mag-additional taste din siya at nakakatulong siya na makakapag sarap ng ating ginagawa. So then ilalagay na natin yung ating mga carrots and ating yung sibuyas and bawang. So next, yung ating dry ingredients, it's called garlic powder, black pepper, chili flakes, sugar, and salt. Then mag-add lang tayo ng isang pirasong itlog kasi para ma-maintain natin yung ating hinahanap na consistent ng ating Shanghai. So hindi pa naman tatapos dyan, at tayo ng isang magic sarap, baka pwede naman dyan para madagdagan yung ating taste ng ating ginagawa. So ilipat natin dito, i-add na natin yung ating flour para ma-maintain niya yung tigas ng ating Shanghai at ma-maintain niya yung consistent sa loob ng ating wrapper na hindi masira yung kanyang texture. And then after that, so ito yung lalagyan natin ng twist yung ating Shanghai ngayon. So mag-a-additional tayo. Ito yung bagong invento kong recipe for our my Shanghai. So tingnan natin kung mag-workout yung lasa. So dadagdagan natin siya ng iba, any kind of brand ng iba po. Ang iba po nakakatulong to para magiging yummy yung inyong Shanghai. So ito yung first time na gagawin ko to at susubukan ko kung magiging successful ba tong mga new recipe ko sa akin Shanghai. So after that, mag-a-add din tayo ng ating peanut para malasahan natin yung crunchiness ng ating peanut. So ito yung twist na sinasabi ko, nag-add ako ng evaporation, any flavor, any brand po, and peanut po. Kahit anong mani pong gagamitin nyo, basta durog na durog po para makakatulong to sa lasa. So mapipil natin yung crunchiness ng ating mani. So ito lang yung napakasimpleng ingredients ko ngayon. Preparation ko to. So subukan natin yung new menu ko na
magdagdag tayo ng ating ibap para magiging yummy yung ating Shanghai spring roll. So, imimix nyo lang siya ng imimix hanggang makakuha nyo na yung consistent na hinahanap nyo sa ating Shanghai. So, ready to wrap na yung ating Shanghai. So mga kapatid, ito na yung hinahanap natin na consistent, kaso kulang pa siya ng konting salt. Dagdagan natin ng konting salt. And ito na yung hinahanap natin na timpla. So, ito nga po yung new menu ko sa aking Shanghai. Nag-add ako ng evaporada. So, any brand po. Kasi, ang purpose ng evap, so magbibigay siya ng yummy at sa ating Shanghai po. So, hope na magiging masarap tong Shanghai ko at magugustuhan ng mga kakain ng mga bisita ko. So, ito na yung consistent na hinahanap natin sa ating spring roll. So, andito yung tingnan yung texture ng ating mixing. So, andito yung perfect texture. Parang napakasarap na tingnan. Excited na akong kumain ng spring roll na to. So, ngayon mga mukbangers, mga kapatid, mga kapilo OFW, ito lang yung napaka-simple na technique ko sa aking preparation ng aking Shanghai. Ito yung new invented recipe ko on recipe by me. So, hope na magiging delicious and taste ng ating Shanghai. Tingnan natin yung ibap. So, talagang pumasok yung nanam ng ating evaporada sa ating meat. So, ma-absorb ng meat yung ating ibap. So, magiging yummy at magiging delicious yung ating Shanghai. So, magbabalot na tayo mga kaibigan. Ito yung ating wrapper. Frozen wrapper. Napakasimple ng pagbalot ng aming wrapper. Ganun lang. Nasa sa inyo na po kung paano ibalutin yung Shanghai nyo. So, lagpan na lang ito para magiging dumikit yung ating mixing. Ulit-ulit lang, ganun lang natin. Napasimple lang. Nasa sa inyo na po kung design nyo ng inyong pagbabalot. So ito na yung ating Shanghai mga kapatid. So tingnan natin yung texture ng ating mixing. So napaka consistent po. Napaka unique yung texture na ginawa ko na to. So gumawa ko ng sarili kong menu sa aking Shanghai na hope na magiging masarap to. Pero sa tingin ko napaka-sarap nito. Napaka-yummy kasi nandyan yung tingnan yung texture ng ating presentation pa lang ng ating mixing. Andyan yung consistent, nag-evaporate yung ating milk sa meat ng ating baka. Andyan yung napaka-yumminess nito. Tsaka yung juicy. Andito yung juicy ng meat. Yan yung hinahanap natin mga bars. So, magko-continue lang ako ng magbabalot at i-update ko kayo kung anong resulta ng aking ginagawa. So, always lang
na subaybayan yung channel ko at share and like and subscribe sa mga bago dyan para lagi kayong nakatutok sa aking mga new upload na video at mga new recipe ko. Maraming salamat po at God bless you all. Sir, are you ready on my day? See, I make a spring roll, homemade by me. Diet bread. So, try my spring roll, ha? So, ito na po mga bangers, naubusan na po ako ng wrapper. So, ito yung nagawa ko lahat. So, 40 pieces. So, mag-additional pa ako ng around 20 pieces wrapper. So, ito na po yung aking spring roll preparation po para sa birthday ko. So, hands-on preparation po sa lahat ng ingredients ko. Pa yung natira, gagawin pa natin ng i-wrap pa natin yan sa wrapper. So magpabibili lang tayo ng wrapper at i-continue natin itong ating remaining mixing na giniling. So ito yung ating simpleng pagbalot dahil hindi tayo master sa pagbalot, master lang tayong gumawa. So ito na yung aking finished presentation of my spring roll and little twist of my spring roll. So hope they like it, the taste of my new recipe of spring roll. So we will ask my visitors regarding the feedback of my new recipe today. Have a nice day and God bless you all. Keep safe and always thank to God for everything you receive. Even a simple thing and small thing, you need to thank always to God. Think always positive and good thing will happen. God bless you all. Keep safe mga ka-PLOW ko.